guys! Welcome to my channel. At habang wala pong customer or bumibili, um, gumagawa po ako ng para makatulong. Um, I-share ko po sa inyo kung ano yung gamot sa sakit sa lalamunan kapag nangamatay, at yung madalas na nabibili po sa amin dito sa botika ay at kung ano yung binibigay ko ay yung erythromycin o tinitig po to 2 times a day o sasabayan mo siya ng strepsil or di kaya kung walang erythromycin, meron din po yung amoxicillin 2 times a day din po yun. At kung po, meron din yung azithromycin. Epekto po yun na gamot yun. At kung inuubo ka naman po ay pwede din po itong amoxicillin sabayan ng ambroxol. Ito. Hello guys! Welcome to my channel. At habang wala pong customer or bumibili, gumagawa po ako ng para makatulong. I-share ko po sa inyo kung ano yung gamot sa sakit sa lalamunan kapag nangamatay, at yung madalas na nabibili po sa amin dito sa botika ay at kung ano yung binibigay ko ay yung erythromycin o tinitig po to 2 times a day o sasabayan mo siya ng strepsil or di kaya kung walang erythromycin, meron din po yung amoxicillin 2 times a day din po yun. At kung po, meron din yung azithromycin. Epekto po yun na gamot yun. At kung inuubo ka naman po ay pwede din po itong amoxicillin sabayan ng ambroxol. Ito. Hello guys! Welcome to my channel. At habang wala pong customer or bumibili, gumagawa po ako ng para makatulong. I-share ko po sa inyo kung ano yung gamot sa sakit sa lalamunan kapag nangamatay, at yung madalas na nabibili po sa amin dito sa botika ay at kung ano yung binibigay ko ay yung erythromycin o tinitig po to 2 times a day o sasabayan mo siya ng strepsil or di kaya kung walang erythromycin, meron din po yung amoxicillin 2 times a day din po yun. At kung po, meron din yung azithromycin. Epekto po yun na gamot yun. At kung inuubo ka naman po ay pwede din po itong amoxicillin sabayan ng ambroxol. Ito. Hello guys! Welcome to my channel.
At habang wala pong customer or bumibili, um, gumagawa po ako ng para makatulong. I-share ko po sa inyo kung ano yung gamot sa sakit sa lalamunan kapag nangamate, at yung madalas na nabibili po sa amin dito sa botika ay at kung ano yung binibigay ko ay yung erythromycin. O tinitik po to 2 times a day, o sasabayan mo siya ng strepsil, or di kaya kung walang erythromycin, meron din po yung amoxicillin. 2 times a day din po yun. At kung kwan po, meron din yung azithromycin. Epekto po yun na gamot yun. At kung inuubo ka naman po ay pwede din po itong amoxicillin sabayan ng ambroxol. Ito. Hello guys! Welcome to my channel. At habang wala pong customer or bumibili, gumagawa po ako ng para makatulong. I-share ko po sa inyo kung ano yung gamot sa sakit sa lalamunan kapag nangamate, at yung madalas na nabibili po sa amin dito sa botika ay at kung ano yung binibigay ko ay yung erythromycin. O tinitik po to 2 times a day, o sasabayan mo siya ng strepsil, or di kaya kung walang erythromycin, meron din po yung amoxicillin. 2 times a day din po yun. At kung kwan po, meron din yung azithromycin. Epekto po yun na gamot yun. At kung inuubo ka naman po ay pwede din po itong amoxicillin sabayan ng ambroxol.